Hello people! Ayan, kumusta po kayo sa araw na ito? Sana nasa mabuti po ang inyong mga kalagayan. In this video, isi-share ko po sa inyo kung paano ako gumawa ng aking YouTube banner gamit ang cellphone. Pero bago yan, intro muna tayo. I'm not here for you to blow your... So yun na nga guys, bago tayo magsimula sa ating tutorial for today, nais ko muna pong magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si Simply Lane. So, ano-ano nga ba yung ating mga kakailanganin sa paggawa ng YouTube banner template? So, unang-una, punta po tayo ng Google or any browser guys na available po sa inyo. I-type lang po ang YouTube banner template. Ayan, pag nandyan na tayo, pumili lang po kayo kung anong gusto ninyo. So, sa akin, eto na lang. Ayan. And then, kapag nakapili na po, press the pics and then, automatic lalabas yung save image. So, automatic yan guys, nandoon na sa inyong gallery or sa inyong photos. Second na kailangan natin ay background. So, again, balik tayo doon sa Google and then type background. Kapag nakapagpili na po kayo, again, press the pics and save image. And third, application po na gagamitin natin sa paggawa ng YouTube banner template ay walang iba kundi ang PixArt. Ayan. So, ayan guys yung mga kakailangan natin sa paggawa ng ating YouTube banner template. And, syempre, tuturuan ko din kayo guys or i-share ko na rin sa inyo kung paano maglagay ng YouTube banner template doon sa iyong channel. Kaya dapat mong patapusin yung video na to para masundan mo yung ating paggawa ng YouTube banner template. So, kung meron na kayo lahat-lahat yan guys, na-download yun na lahat-lahat, syempre, photos, kailangan meron ka na rin photos para depende na lang sa iyo guys kung lalagyan mo ng photos or hindi. So kung okay na, nandiyan na lahat, let's go! So yun na nga guys, dito na tayo ngayon sa PixArt. Ayan, open lang natin. And then, positive sign, open natin yan. And then, kunin natin yung ating dinownload kanina. So, ayan. And then, sumunod, add photo. Kunin natin yung background. And add. Ayan. And then, pagkatapos nyan guys, i-crop nyo lang. Ayan, crop nyo lang yan. Ayan. Pag na-crop nyo na, punta kayo sa opacity. Okay, i-adjust muna natin yan para makita natin yung line. Para yung kung hanggang saan lang dapat natin ilagay yung mga text or yung ating photo. So, kapag naganyan na natin, punta ulit tayo sa text. So, yung iba, yung nilalagay, welcome to my channel. So, sa akin, ang ilalagay ko, pangalan ng channel ko. So, depende yun sa inyo guys kung ano yung gusto nyong ilagay. Welcome to my channel or yung pangalan ng channel nyo. So, sa akin, Simply Lane Vlog. So, yan ang ilalagay ko. And then, lalagyan ko lang siya ng kulay. So, halimbawa, yan yung kulay na gusto ko. Ngayon, guys, kapag yan na, nakapili na kayo ng color na gusto nyo sa pangalan nyo, sa akin, gagawin ko dyan, lalagyan ko lang siya ng stroke. So, gusto ko black. Ayan. So, nakadepende yun sa inyo, guys, kasi sa akin gusto ko simple lang at para madali siyang basahin ng mga tao. So, ngayon, pag yan na, okay na sa akin yan, kakrap ko lang siya ng ganyan yung size. Ayan. So, depende sa inyo pala guys ha, kung gusto nyo pang ibahin yung fonts. So, dito sa baba, marami namang fonts na pagpipilian. So, sa akin, okay na yan. Halimbawa, ito na lang. Ito. So, yan. Or kaya, ayan, yung Bonya. So, okay na yan sa akin. Ngayon, pag naging okay na yan, balik naman tayo sa text. Ilalagay natin kung ano ba yung nilalaman ng ating channel. So, sa akin,
family vlogs, and tutorials. Pero mamaya ako na ilagay yung tutorials. Family vlogs muna. Okay, so pag yan na, lagyan ko ulit siya ng kulay. Halimbawa, eto, blue. Dahil lang ha. So, adjust lang natin. So, family vlogs. Ayan. And then, mamili tayo ng kulay na gusto natin ilagay. So, ayan. Halimbawa, ayan ulit. Or, pwede rin yellow. Yellow na lang. So, ayan. Tapos, ang gagawin ko dyan, dahil may kulay na siya, lalagyan ko na lang siya ng stroke. So, black ulit. Ayan. Para makita or kitang-kita siya. And then, sa akin guys, okay na yan. Depende sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan or hindi na. Or kung anong kulay yung gusto nyo, kung pwede nyo palitan, pwede nyo palitan. So, sa akin okay na yan. And then, crop ko ulit siya. And then, adjust ko lang, resize natin. Ayan. Diyan na siya sa baba. So, ayan. Next, balik ulit ako sa text. Type ko yung tutorials. So, ayan. And then, color. Ayan, halimbawa ganyan. Pwede rin kayo guys maggamit ng gradient. So, nandito lang sa baba. Ayan. So, nasa sa inyo yan kung gusto nyo ng ganyang klase or gusto nyo simpleng text lang. So, yun. So, halimbawa, lagawa natin. So, balik tayo. Ayan. And then, lagyan ko lang siya ng konting stroke. Wait lang guys. And then, stroke, and then colors, and then gradient. Tignan natin guys. So, ayan. Ayan. So, okay na yan sa akin guys. And then, crop ko lang siya. Ayan. I-resize ko lang. So, lagay ko siya dito. Ayan. So, yun. Okay na siya. So, tignan natin. So, okay naman. Kita naman siya. So, ayan. And then, next, add photo. So, kuha tayo ng photo natin. Lagay natin dyan. And then, sa akin, i-remove ko lang yung background, guys. Pwede rin namang hindi na ninyo i-remove yung background nyo. Okay lang naman yun. Pero sa akin gusto ko i-remove ko siya. Tanggalin ko lang yung background. So, ayan. So, pag natanggal ko na, resize ko lang ulit yung aking photo. Ayan. So, ayan. And then, next, sticker. So, sticker ng ating mga social media account. So, halimbawa, Facebook, logo. So, ayan. Pili lang kayo dyan, guys. Marami yan dyan. Decision nyo na yan kung ano yung gusto nyong design ng inyong logo. So, sa akin, ito yung napili ko. So, ang gagawin ko dyan, guys, again, ika-crop ko lang yan siya. So, lagi nyong tandaan, guys, dapat hindi siya maglampas para mag-fit siya doon sa ating YouTube banner. So, halimbawa, yan. So, i-adjust ko lang. So, ayan. So, pag nalagay ko na siya, guys, halimbawa, nalagay ko na siya ganyan, na-adjust ko na, lalagyan ko siya ulit ng aking pangalan sa Facebook. So, yung pangalan ko sa Facebook ay Marilyn Ledo Apsan. So, yan, kakrop ko lang. And then, again, color. So, eto naman, para madaling makita. Ayan. Tapos, lagyan ko lang siya ng stroke, guys, na black.
Yan. So, yan. Gusto ko kasi guys, simple lang siya. Simple lang kasi para madali siyang basahin ng mga tao. So, ayan. So, i-ano lang natin. Adjust lang natin ng konti. And then, dikit lang natin siya dito sa ating Facebook account. So, ayan. Okay. So, ayan. Wait lang guys, i-adjust natin ng maayos para hindi tayo ano mamaya. So, ayan. And then, next, siyempre, Instagram. So, logo ng Instagram. Instagram logo. So, ayan. So, pili lang din kayo dyan, guys. Marami yan dyang choices kung ano-ano pa yung mga choices na gusto ninyo. So, sa akin, ito na lang din. So, depende sa inyo guys pero sa akin kasi sample ko lang naman ito sa inyo. So, yun. Pinapakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So, i-crop nyo lang ulit. Ayan. Okay. Wait lang guys. Tingnan natin. I-adjust lang natin ng maayos kasi mahihirapan tayo mamaya pagdating sa ano. Baka hindi siya mag-fit doon sa ating banner. And then sunod, pangalan ng inyong ng inyong Instagram. Sorry. So sa akin at Marilyn Apsan. So again, punta sa color. So lagyan nyo lang ng kulay yan. Or yan. And then halimbawa sa akin green or yellow na lang. Yan. O yan. Or red. Yan. Tapos lagyan natin ng stroke. So, again, black yung gusto ko. Ayan. So, ganun lang sa akin guys. Napakasimple lang magawa ng YouTube banner. So, again, basta hindi lang maglampas dyan sa line. So, ayan. Adjust lang natin ng konti. Ayan. So, ayan sa akin guys. I-adjust lang natin. Ayusin lang natin. So, ayan. Pati itong pangalan. Kasi medyo ano siya. Medyo mahaba. Ayan. So, check nga natin. Lumampas siya ng konti. Adjust. Ayan. So, yun na guys. And then, opacity na. Ibalik na natin sa ating background na napili. So, pindutin nyo lang yung opacity. So, yan. And then, after nyan, so okay na siya. May banner ka na. And then, save. So, pindutin lang next. And then, dito sa baba, save. And then, automatic, nandun na yan siya sa inyong photos or a gallery. www.youtube.com. Again guys, kung hindi pa nakadistap ang inyong mga cellphone, hindi pa siya ganito, pindutin nyo lang yung dots sa baba. Pag sa akin kasi ang gamit kong cellphone is iOS. So kaya yung tatlong dots sa baba andito sa ibaba. So pag Android, madalas nandito sa taas yung tatlong dots. So sa akin automatic na sinet ko na kasi siya sa desktop site. So ituro ko lang sa inyo kung saan yung dyan sa baba ng translate, makikita ninyo request desktop. So, sa akin kasi nakalagay request mobile site. So, ibig sabihin naka-desktop na yung aking cellphone. So, ngayon,
Punta tayo sa icon. Nakikita niyo yung profile name ninyo. Click nyo lang yan. And then your channel. And then customize channel. Pindutin nyo yung customize channel. So, ayan. And then, kung makikita ninyo, branding, layout, branding, click nyo yan. And then, una, yung inyong picture, yung inyong profile picture sa inyong YouTube. And then, sumunod, nandyan makikita ninyo yung banner image. So, pindutin lang natin yung change. And then, automatic pupunta ka yan sa inyong photo library. So, click mo lang yan. And then, i-upload mo yung iyong ginawa. So, check natin guys kung fit ba yung ginawa natin sa ating banner. Tingnan natin. So, yun. So, fit siya guys. Oh. Ganun lang siya kasimple. And then, done. Click mo na siya done. So, yan. So, automatic guys. After nyan, publish. Wait lang natin. So, automatic yan guys. Nandun na sa inyong YouTube banner. So, check natin kung meron nga, kung na palitan yung ating YouTube banner. So, punta tayo sa your channel. And then, icon. So, dito makikita natin yan, yung ating ginawa. So, ayun. So, yan na guys. Meron ka ng YouTube banner. Gano'n lang siya guys kasimple. Hindi po siya mahirap gawin. And, yun. Yun lang. So, please don't forget to subscribe to my channel. And don't forget to press the bell button para updated po kayo sa susunod na video na gagawin ko. Bye for now!